Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Emilia Ventula, miyembro po ng Amihan Cagayan at Tanggol Magsasaka Cagayan Valley. Ang Cagayan Valley o Region 2 ay isang rehiyon sa Pilipinas na matatagpuan sa Hilagang Luzon. Binubuo ito ng 5 probinsya, ang Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Ang regional capital ay ang Tuguegarao City. Ito ay isang agrikultural na rehiyon kung saan ang pangunahing ikinabubuhay ng mamamayan ay pagsasaka at pangingisda. Sa kasalukuyan, matindi ang kahirapan at kagutuman na nararanasan ngayon ng mamamayan rito. Napakamahal ng mga bilihin, lalo na ng pagkain at bigas. Kalakhan ng mga magsasaka ay wala pa ring sariling lupa. Lubog sa napakaraming utang sa mga traders, Panginoong may lupa at microfinancing companies dahil sa mataas na interest dito. Halos hindi na rin makayanan ang taas ng presyo ng mga farm inputs, habang napakababa ng farm gate prices ng mga produktong agrikultural. Kawalan ng production subsidy mula sa gobyerno at walang kompensasyon mula sa mga kalamidad na sumira sa tanim ng magsasaka. Ang mga mangingisda naman ay hinagupit ng matinding dredging project lalo na sa bayan ng Apari. Walang kompensasyon na natanggap mula sa mga dredging companies na sumira sa kanilang kabuhayan. At katulad din ng mga magsasaka ay wala ring suporta na natatanggap mula sa gobyerno. Ang rehiyon ay kumaharap din sa matinding militarisasyon at napakaraming paglabag sa karapatang pantao ng Armed Forces of the Philippines, PNP, NTF-ELCAC at ni Marcos Jr. mismo. Tuloy-tuloy ang pagsampa ng mga gawa-gawang kaso at forced disappearances sa mga aktivista sa rehiyon. Sa mga komunidad, tuloy-tuloy ang operasyon ng mga militar sa tabing ng Retold Community Support Program at ICLIP. Marami ang pwersahang pinapasuko. May mga serye ng aerial bombings, strafing at encampment sa mga komunidad. Wala itong ibang dulot kundi pananakot at paglabag sa karapatan ng mamamayan na manindigan para sa kanilang mga demokratikong karapatan. Noong April 2021, sinimulan ang panibagong serye ng balikatan sa bansa, kung saan ang Cagayan Valley ay isang magiging mayor na lugar na paglulunsaran nito. Para sa aming mga magsasaka, malaki ang epekto nito pangunahin sa aming kabuhayan. Ang balikatan sa aming mga lupain ay nangangahulugang tigil produksyon, kagutuman at displacement. Ang balikatan din ay nangangahulugang mas lalong pagtindi ng militarisasyon sa komunidad ng mga magsasaka, matinding takot at pagdami ng mga human rights abuses, lalo sa hanay ng mga bata at kababaihan. Pangunahin na rito ang prostitusyon. Ito rin ay sisira sa kalikasan na pangunahing pinagkukunan namin ng hanapbuhay. Sa mga datos na aming nakuha mula sa mga mangingisda ng Apari Cagayan, mahigit 15,000 na rehistradong mangingisda ang maaapektuhan ng 2 araw na no-sale zone para magbigay daan sa counter and live fire exercises sa May 3 at 4. Hindi pa tiyak kung may kompensasyon o ayuda bang ibibigay ang pamahalaan sa kanila. Sa kasalukuyan, may 3 EDCA sites sa Region 2 sa Cagayan na matatagpuan sa Lallo Airport, sa Lallo at Camilo Zayas Naval Base sa Santa Ana. Isa sa Isabela na matatagpuan sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamo. May EDCA sites sa Cagayan Valley. Dahil ito ay malapit sa bansang Taiwan, na sa kasalukuyan ay tumitindi ang tensyon sa bansang China. Itinayo ito rito para kung sakali mang sumiklab ang digmaan sa 2 bansa, ay mabilis na makakapagresponde ang US para tulungan ang Taiwan.
Sinimulan ito last year, October 2024, sa pamamagitan ng sama-sama naval exercises sa Hilagang Luzon. Ang pagkakaroon ng Luzon Corridor na proyekto ng Partnership for Global Infrastructure and Investment ng US bilang pantapat sa Belt and Road Project ng China ay hudyat din ng pagbuhos ng investments at military build-up mula sa US. Particular sa Cagayan, ang dalawang EDCA sites na nakatayo rito malapit sa Cagayan Economic Zone Authority. Ang panawagan ng mga magsasaka at mamamayan ng CB, alisin ang mga EDCA sites sa Pilipinas at itigil ang balikatan war exercises. Itigil ang interbensyong militar ng US sa Pilipinas. Palayasin ang militar sa kanayunan at makibaka para depensahan ang ating buhay, kabuhayan at soberanya.